Day and night, day and night, day and night, day and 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 day. Good morning mga kuya. Kuya Koy. Dito pala tayo sa new project. Yan. Buhay pa lang. Yan. Sa Barangay Hall, Barangay Wakwak. Pulong Palapag, 4 ang basement. 4 ang nakalitaw. Dito to sa sa Along Boulevard, pa-crossing na. Yan. Break time kaya wala yung mga tao. Galing ako sa baba, kahingal. Hingal tayo. Pawisan niya ako, mga kuya. Yes. Yan, kondo. Dito sa Show Boulevard. Yan, okay. Okay pa lang siya, okay. Ayan. Okay. Ano to, Pulong Palapag, 4 ang basement. Ayan, dito tayo mga kuya. Okay pa lang silang okay. Ano to, Barangay Hall. Barangay Wakwak. Okay pa lang sila dito. Pag nag-structure na dito, hindi tayo magpapatay. Yan. Dito tayo. Yan ang lalim yan. Kasakita siya ng mga kondo mga kuya. Yan, taas. A few moments later.
Day and night, day and night, day and night, day and day and day